another episode of WTF. Perfect. Hello everyone! Welcome back to another episode of WTF. And today pupunta tayo sa Toast Kitchen, Toast Asian Kitchen and Tasting Room. Ayun. So, yung Toast Asian Kitchen and Tasting Room na punta natin is sa Ayala the 30th. And so far, maganda yung mga reviews na nakikita ko around the net. And now is our time to see kung talagang masarap ba yung pagkain nila, maganda pa yung interviews nila, and okay nga ba yung presyo ng mga pagkain nila. Toast Asian Kitchen is an Asian fusion na pagkain na may modern touch na may modern touch ng pagkain nila. And by the way, if you're new to my channel, hello po, salamat sa panonood sa episode na to. Gumagawa po ako ng food vlogs every Friday about sa mga pagkain na tinitaste namin around the metro. And if may gusto ba kayong malaman kung ano ba talagang pagkain or masarap ba yung pagkain sa mga gusto nyong puntahan, please let me know in the comment box below. Suggest kayo kung ano pang mga kainan na pwede namin puntahan, and consider subscribing sa channel ko din. So that's it. Without further ado, let's go there na. Let's go there. Nandito na tayo ngayon sa Toast Asian Kitchen and Tasting Room. So, sinerve na nila sa amin lahat ng food. Picture na namin, na-videohan na namin. And by the way, super chill nung vibe nitong place, nitong restaurant na to. You can see a lot of wood and brick na sa interiors niya. Tapos, medyo may pagka-industrial din yung place niya. So, kung gusto niyo, kunwari, makipag-meet up with your friends, you can totally go here. Pwede kayo tumambay dito. May bar din sila. Pwede kayo mag-order ng mga drinks na meron sila. And yeah, so, titikman na natin ngayon lahat ng food nila. Hindi ko alam sa magsimula. Okay, first is may salad dito. Sesame shrimp salad nila. Made of lettuce, may shrimp. Tapos may sesame vinaigrette. Yung vinaigrette na yun is own recipe nila. So, binuhos ko na siya kanina. And let's try to taste it. If you're into salad as an appetizer, try nyo to. Masarap! Alam ko na. Alam niyo yung Japanese mayo sa may cabbage, sa yabu, or ano yung Japanese restaurant na nagsaserve? Ganun yung lasa niya. Parang ganun yung lasa nung sauce niya. You better try this. Ang ganda ng lasa. Meron silang chicken gizzard and chicken soft bones. It's like yakitori. Meron din mga shrimp and other dishes. Other na gusto niya ng pika-pika or ng mga inihaw, parang gano'n. Ayan. Try natin yung soft bones tsaka yung gizzard. So, hindi ako mahilig sa gizzard. Kaya ba ng ibig? Kaya naman. Ha? Medyo weird. Oo, medyo weird lang. Lahat ng yakitori nila, meron siyang dip na tare. Signature tare dipping sauce. Okay naman yung chicken. Lasang-lasang chicken siya. Kasi nga, diba, sabi nila, yung flavor nasa bones talaga. Gizzard naman. Hindi ko makagat. Perfect siya ipares sa rice. Dito naman meron tayo salt and pepper squid. Bali, squid nila is baby squid yung ginamit nila. And then 5 spice salt. And then yung sauce natin, yung dipping sauce natin is chili sambal vinegar. Anghang. Asim anghang. Oh, manghang. Hindi chewy yung squid nila. Sakto lang siya kapag ginuya niya na. Ang anghang niya. Nalalasahan mo yung pepper dito. Ang daming pepper na nilagay. Nalalasahan mo yung pepper, meron siyang onion. And 5 spices nga yung nilagay nila. Masarap. Pika-pika niya lang. Bagay siya kapag meron kayong beer or kahit anong inumin. Perfect na pares doon. Try natin yung house dumpling nila. Home dumplings pala. Pork
and beef yung laman niya, tapos special sauce siya. Secret sauce. So, di pwede sabihin. We have 1, 2, 3, 4, 5. 5 pieces ng dumplings. Try natin yung isa. Try natin. Masarap yung sauce. Nag-merge in harmony yung pork tsaka yung beef. Masarap niya. Panalo yung dumplings. So, yung orange chicken nila is battered chicken na nilagyan ng orange sauce. And then, meron din mga carrots, may sesame din, sesame seeds. And best paired with rice. Pwede nyo na actually pag-sharean tong, ano na to, itong dish na to. So, order na lang kayo ng extra rice. Let's try. Malambot yung chicken niya. Though, konti lang yung hint ng orange. Hindi mo lasang-lasa na yung orange siya. Though sinabing orange chicken, I think mas okay kung mas lasa yung orange ng konti. Pero caramelized na siya sa orange eh. Ito, try natin yung curry. Chicken katsu curry. Chick and cheese. May cheese siya. May cheese yan. So here, yung noodles na ginamit sa kanya is chewy udon noodles yung ginamit sa kanya. Topped with yung own recipe na toast para sa curry. Tinikman na ni ano kanina. Masarap daw. So, let's try. Let's see. Ay gosh, lumabas yung cheese. Tama nga yung description. Sabi nila, oozing with cheese. Kaya pala masarap. So, let's see. Oh my gosh! Yes. Ang sarap ng curry nila. And malambot yung chicken. Unlike sa iba, kapag yung katsu nila, hindi ganun kalambot yung chicken nila. Pero dito malambot yung chicken nila. Though crunchy siya outside, inside, ang lambot niya. Ang lambot ng chicken. No? Okay, so kain muna kami and I'll get back to you later. Kung alam ano yung mga offer, kasi I tried texting at 9800. Pag-type ko, let's say, deals. Invalid keyword daw. When I type mobile, invalid keyword. Nagstay talaga siya sa likod ko. So, tapos na kami kumain sa Toast Asian Kitchen and tasting room. Bale, lahat ng pagkain nila masarap. Walang patapon ni isa. So, lahat naman ng review na nabasa ko, totoo, masarap yung pagkain nila. And okay naman yung service nila. And then, price range, andun sila sa medyo pricey side. Pero yung normalan lang normalan lang naman, no? Normalan lang yung price nila. Hindi siya yung OA na mahal. Kasi, lahat, yung serving nila, malaki naman din. And yung price nila, sakto lang. Tapos, yung area, akala ko parang gardeny yung place nila. Kasi, yung logo nga nila parang greenish na, akala mo, garden feels yung area. Pero hindi. Sobrang chill nung vibe niya. Na kunwari, papasok ka sa loob, relaxed ka lang, na ang dim ng light. Hindi naman dim na lights, hindi naman madilim sa loob. Pero yung ang warm lang ng feeling. Habang nasa loob kayo, pwede kayong magchikahan, pwede kayong uminom, pwede kayong magpika-pika, na relaxed lang talaga yung area. And then, okay yung price nila, masarap yung pagkain nila, and maganda yung ambience ng lugar nila. Plus yung staff nila, magbabait naman, attentive sila. As in, lagi nila chine-check kapag may laman pa yung drinks namin. Doon hindi na kami nagpa-refill, pero lagi nilang chine-check yung food namin, yung water namin, ganyan. For the price range of 125 pesos to 600 pesos, ang dami na mo nang makakain. Meron silang steak, meron silang shrimp, may seafoods, may chicken, may salad sila, may noodles sila, meron din silang pambata na pagkain. Meron silang yakitori na, yun nga, yung chicken soft bone, and then chicken gizzard, meron silang mga wagyu. Yun yung mga 48 pesos, 50 pesos, ganyan. Hindi ko lang alam kung meron silang, pwede ka umorder ng plain rice lang. Doon may kami ng plain rice na isang cup lang. Pero wala akong nakita sa menu kasi nila na may plain rice na 1 cup lang. Ang nakita ko doon is may mga fried rice, Japanese fried rice, meron doon Japanese fried rice. All in all, maganda experience namin dito sa Toast Kitchen. Hindi matagal yung service nila. Nailabas naman agad lahat yung pagkain nila.
And yun nga, open lang sila between 11 a.m. to 2 p.m. and then 5 p.m. na sila magre-resume. So yun, please do check out. Kung nandito kayo sa Ayala the 30th, please do check out Toast Asian Kitchen, and try out their food kasi masarap talaga. So yun, thank you again for joining us today. I hope nagustuhan nyo to and you find this video helpful. So please like this video kung gusto nyo pa makakita ng gantong videos, and don't forget to subscribe, and I'll see you on my next video. Bye!